Ekonomiya ng bansa inaasahang makababawi sa taong 2026 ayon sa World Bank. Para sa detalye ng balita, panoorin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Inaasahang makababawi at lalago muli ang ekonomiya ng bansa sa taong 2026 sa kabila ng mabagal na pag-usad nito ngayong 2025 ayon sa pagtataya ng World Bank at iba pang eksperto. Batay sa projected economic growth forecast, inaasahang aabot sa 5.3 hanggang 5.7% ang paglago ng ekonomiya sa susunod na taon, mas mataas kumpara sa 5.1% na naitala ngayong 2025. Ayon sa mga analyst, malinaw na nasa direksyon ng pagbangon ng ekonomiya ng bansa, subalit ang pangunahing hamon ay kung gaano kabilis at gaano kalakas ang magiging pag-angat nito sa mga darating na taon. Bagamat maayos ang naging simula ng 2025, hinarap din ng bansa ang iba't ibang suliranin kabilang ang mga isyu sa pamamahala at pagkaantala ng ilang mahahalagang proyekto ng pamahalaan. Dahil dito, naapektuhan ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan at mas nabigyang diin ang mga matagal ng problemang istruktural ng ekonomiya. Habang papalapit ang 2026, nakatuon ang mga diskusyon sa mga hakbang para sa mas mabilis na pagbangon, kabilang ang pagpapatibay ng kumpiyansa sa ekonomiya, pagpapabilis ng mga reforma, at muling pagpapasigla ng mga pangunahing sektor. Samantala, inaasahan din ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng mga ekonomista na magpapatuloy ang mababang inflation rate sa pagsisimula ng 2026 kasabay ng pagbaba ng mga pautang mula sa foreign currency deposit units na maaaring magbigay daan sa mas matatag na kalagayang pang-ekonomiya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.